Gari sabi daw pila mo. Kimbo nga kari sabi ka mo ba. Munoy taw mo mali mo ay. Megali na skuti. Dati skuti ay na kari sabi pila mo ay ba. Angam na to di mo tama mo ay na. Maybe. How mo. Ay kari sabi pila mo ba. Ngati matinjod. Gari sabi ay. Ngaw ni malisun sinana. Magyawa na aman ng jenglan na kaba. Pai sona tamigo sinana. Taw mo mali ko ba. Hello na. Kaya mo na kung gaman ni ko tayo. No gari sabi. Gari sabi kira. Nakcho. Pwede sa gitu ayo. Labe. Mo